Pargatas undan ni, paingon lang si Danan. Okay ra ito para di sakit imubok ko ikahigda. Ano sa mo yung balik? Naabagyo ka ni mo agi diri ron. Para mahalin po ni akong kabugat ba ni akong banigoy? Grabe ba kabugat yun? O ikso! Na ako baliga ari ikso. Nindot kay na ako baliga ni mo ikso. Balik di ikso. Gika pa ni Mindanao ikso. Ako lang ni baliga ni mo brato ikso. Pila mo sanda? Ako lang ni sa ikso. Kaya ganyan magkusuro ikso. Ako lang baliga ni mo 50 ikso. 50 pesos? Dako kay niya ko ba ni ikso. Di ka mahay ikso. Daga nga masura ni ikso. 50 ka mo ikso. 50 ka tao? 50 ikso. Dahil nili, ay kaya nagmasod yan ani. Ako'y bisita na ba mo abutay? Gabi ni doon ni sa ikso. Gika magyan sa Mindanao ikso. Ano kagamay ba ni iyong kapagkapilo? Sakto kayo sa ikso. Igabot ito ikso. Ibot ka na ni ikso. Di ka mamahayan ni ikso. Ba, nindot kayo ni sa ikso. Basi nipis. Adil ikso. Dili lang ka ni Bukman din ikso. Dito lang ni sa imo pala ikso. Suwain ako diri. Dito lang ni sa iyo ikso. Ako rin nahatag ni musik pinta ikso. Suwit pinta lang. Basing ukay-ukay ni. Dili na okay ikso. Original na ikso. Na ikso. Pinta ikso. Napakudagan lakaw ikso. Si pinta lang ikso. Di ka mahay ikso. Hinut ka na ako ba ni ikso. Pargatas undan ni, paingon lang si Danan. Okay na ikso para di sakit imubok ko ikahigda. O sige. Salamat ali ikso. O sige, mag-abot mo yan. Mama na si kwinta ikso. Busog na ko ani mo si kwinta ikso. Benta, mabusog ka. Salamat ali ikso. 3 hours later. Uy ikso. Ingon ka kay. Ano sa mo ito yung balik? Ngano may balik? 50 ka tao masod ato. Nilubos ang usa ka buok. Dili ikso. Ako ipasabot ni mo ikso. Masulod si kwinta kung magbarug. Ang naunsa mga patay. Ano to sa ikso? Hala, mga kalapin itong kauban. Dili na okay ikso. Original na ikso. Ano ka lang?